eternity later. One eternity later. Nakakagat muna ako. Ang ina, baklang-bakla naman. Yung patty niya, juicy. Pakita mo naman yung patty. Yung patty juicy, tapos yung barbecue sauce, ang sarap. Pwede ka na mag-Angel's Burger, pwede mo nang kalabanin si Angel's Burger. Masarap siya kasi nag-aagaw yung tamis, yung alat niya, masarap. Perfect siya sa merienda or pwede na ring hapunan. Sarap. Thank you, Jay. Sarap, babalik ako dito. Please subscribe and click the bell button for more updates. Thank you!